Welcome. Like, Subscribe. welcome to my channel, Ping Bicolena Vlog. Ayan guys, for today gawa tayo ng spaghetti. Lagyan natin siya guys ng lemon powder para hindi maamoy yung yung karne niya, yung Arabic style spaghetti. Black pepper guys. Lagyan natin siya nito guys. Mag-add tayo guys ng spaghetti sauce. Then, meron ako dito guys na blend na tomato. Ayan. Ganyan lang kasimple ang ng sauce ng spaghetti ng gusto nila. Ayan. Add ako guys ng tomato paste. Thanks for watching.